So guys, ready for take off na po tayo. At dumating na po itong sasakyan na maghahatid sa atin sa Philippine Airlines patungong Baguio. So, doon po tayo galing kanina. Carbonell Jr. and this is your senior cabin crew, Gail. Our estimated flying time is 1 hour and 40 minutes. Once again, welcome to Philippine Airlines. Cabin crew prepare for takeoff. Tayo po ay papunta ng Baguio. At maraming salamat po sa ating Panginoong Diyos dahil napakaganda po ng weather sa araw na ito. Kaya masaya at excited po. Datapwat mag-aalas 10 na po ng umaga ay may mga kumpol-kumpol pa rin ng ulap sa himpapawid. So yun po guys, napagmamasdan ko po ang mga malalaking bundok na medyo kalbo-kalbo na po. At nakikita rin natin ang mga kalsada sa baba. So guys, sa oras po na ito ay binaba na po ang gulong ng ating sinasakyang eroplano, ready to touch down. At ayan po, kitang-kita po natin dito sa taas ang ganda ng ating syudad. Damang-dama ko po ang excitement. Ibang-iba talaga po kapag ikaw ay uuwi sa sarili mong lugar. And especially na andyan po ang aking mga anak na naghihintay sa akin. The feeling is, hindi mo ma-explain yung saya sa puso mo. Salamat sa Panginoon sa araw na to.
flight record, makikita natin sa board.